Pag-ugnay pa rin po sa palengke, umani po ng samot-saring reaksyon at komento ng panloloko sa biniling isda sa Magsaysay Market ng isang mamimili. Base po sa reklamo na isinangguni sa IFM Dagupan, isang mamimili mula sa Tarlac ang nagbayad umano ng 1,200 para sa 4 na kilo ng bangus na unang inakalang tumimbang ng 6 na kilo. Sa pag-iikot po ng IFM News Dagupan sa mga pamilihan, maging ilang mga tindera rito ay aminado na hindi umano talaga maiiwasan ang mangilan-ngilang mandadayang mga kapwa nila na naglalako. Ayon po sa ilang tindera, mainam umano lalo na sa mga bisita na bantayan ang binibili mga produkto upang maiwasang madaya. Dapat ma'am, ang gawin nila, lalo pag mga bisita ma'am, ganyan. Dapat pagka sasakay nila yan, papahatid nila, dapat inaalalayan yung hindi nila pinababayaan na ano lang, parang okay lang na parang inahatid nila na walang bantay yung kariton nila dyan o ano, kung sino maghahatid sa kanila, dapat bantayan nila. Kasi ganun yung mostly na nangyayari. Lalo na pagka big buyer ma'am, pagka maramihan talaga yung kukunin nila, talagang kawawa yun. Yan po ang paya po ng isang tindera dyan sa may Magsaysay Fish Market. Dagdag pa ng mga ito, araw-araw naman daw na ini-inspection po ng Market Division upang mapanatili at matiyak na walang panlolokong nangyayari. Bagamat posibleng itinitiempo rin umano ang mga pagkakataong mandaya. Samantalang nakatakdang makipag-ugnay naman ang himpilan sa Market Division upang kuhanan ng pahayag ang tanggapan hinggil sa inireport na insidente. IFM News. IFM News. IFM News.